Thank you, Renz, for coming. Salamat, kambal ni Renz, for coming. Thank you, thank you. Di ako makatambay, naka-LS pa ako. Okay lang, Renz, okay lang. Tamsak Jose, thanks so much. Sige lang. Thank you so much sa 2 million people in the house.
Ang pag-ibig. Thanks so much sa 2 million people in the house. Thank you, thank you. Three GYT, hi. 3 GYT, thumbs up sis. Thank you sis. Salamat. Thanks for coming. Thank you sa pa-thumbs up.
Thanks so much sa 3 million people in the house. Thank you, thank you. Thanks for coming. Hello, Balong. Thanks for coming. Easy for Sally, Tamsak Dan at Mama Norms. Thank you, thank you. Joan Prasidis. Hello, Mama Norms. Tamsak Dan. Salamat, Sisi Joan. Thanks so much. Thanks so much for coming. Salamat sa mga patamsak nyo. Nakaabot. Nakaabot din kanina kasi hindi ako nakaabot, Mama Norms. Salamat, Sisi. Kasi 1 hour lang yon. Nag 1 hour lang ako kanina habang namamalansya. Tapos biglang lumabas yung amo, tinawag ako. Hindi ako nakapagpaalam sa mga viewers ko. Bigla akong pinatay. Nanghihirap ng ganito. Pagka may among nakabantay. Salamat, Sisi, sa pagpunta. Thanks so much. Easy for Sally, salamat sa patamsa. Thank you, thank you. Ang bilis mo namang nakuha yung 1,000 bananas mo. Grabe. Ang galing, ang galing-galing. Thanks so much, Aris. Ayan, Aris, si Easy for Sally. Anak ni Auntie Corazon mo yan sa Kapulaan. Baka di pa kayo dikit. Binalikan ko pa kayo, Auntie. Mga nagpunta sa premiere ko kanina. Salamat. Ayan, Sally, si Aris Heronilla, anak ni Auntie mo Ining sa Kandon. Baka di pa kayo dikit. Isdain mo na. Oo nga po, pag open ko, end na pala. Yes, sorry. Naka 1 hour din ako kanina. Kasi nung kahapon, nag silent LS ako ng 3 hours. Tapos 7 hours lang yung binigay ni Lolo. Tapos yung 1 hour ko ngayon, 3 hours din yung binigay ni Lolo. Pero hindi yun silent. Kaya sabi nga ni Jason, mas maganda daw pagka hindi naka-silent. Si Joanne Prasidis at saka si Easy Porsali, magdikitan kayo dyan. Sige po, hello po at Aris Heron. Yes, dikitan mo na siya. Baka tulog pa yan. Nagtamsak lang. Depende din po, Mama, sa aya. Ayan, si Merna Shopno, tamsak dan host. Thank you so much, Sisi. Thanks so much for coming. Kaya nga yung pang fourth na LS ko yata, binigyan ako ng 17 hours. 2 hours lang yun. Depende siguro sa sa mga viewers, kung ilan yung viewers, saka yung mga patamsak. Pagka maraming viewers, siguro marami ring bibigay na WH ni Lolo. Depende kung ilan napasok at nakabigay kahit silent po. Okay. Ganon pala yun. Opo, nakadepende sa naka-stay. Ako kanina 4 lang yung naka-stay. Nakabigay pa yung iba. Ang hirap palang kunin yung WH na yan. Sana noon pa ako nag-LS para nakaipon na. It's too late.
Yung iba kahit ano pa lang, 150 pa lang yung bahay nila, nag-ALS na sila eh. Hindi pa nakatapos sa 1,000 bananas, nakadami na ng WH. Thank you, Sisi, sa pagstay. Thank you so much sa tatlong mata at saka sa 4 thumbs up. Thank you, thank you. Wala pa palang jacket si CC 3GYT. Sorry. Bakit? Sorry. Iba yung napindot ko, CC 3G. Wala, bakit na? Wala. Thanks so much sa 2 million people in the house. Saka sa 5 thumbs up. Salamat. Agpakita ka gamin hehe. Inyak pa yung nakadigos. Inyak pa yung nakadigos. Itong Domingo, ti pinagpakita. Pas mayat mayakat ni bumangon na ito bakit. Kasi kaso man nukuan, tumatira manan kas jay.
kriket matkastoy. Bagay nga ito free kayo dita. Ito nga eh. Daamo nga nakabantay. Nakalumungak to pete kwarto. Ada tayo ubing ko yung kwarto na mat. Pangamangang nagsasawak ito yan tiinang na kuha nakaturog. Imon una pa nga naka-premiere ka 1,000 bananas mo kaysa siya awang matin na yung video kon. Di man malpasan, di na mo may sisin din. At tindag ka no, madi mo maisend. Tapos nga nan ano na. Na maisend ka no. Nakapin ti internet da jay. Karawan signal da. Naka-premiere ka 1,000 bananas mo siya kaumpay. Nagbayagan. Bumot. Nakapoy jay kwa taga-edit. Sakla ko man ng kwan. Hindi naman may paspasan. Balin mag-edit mo na lang uli ante. Dinilit ko ti cellphone ko. Nagadugamin video. Nag-delete ako na. Dula una nga karganan ti video kat man lang give dati cellphone ko. Tapos nag-edit ako nga, nagbit pa yung malubat. Grigatan. Lubat nga lubat. Doon ano kayo ang pagapas? Nakagapas kayon?
Todo nga todo itoy. Awan sardang. Tanay gorgorood manan. Thank you. Dandanin. Pagapas me. Okay. Make explore. Tamsak here. Thanks for coming. Thank you for coming. Bigyan kita ng jacket mo. Ayan. Nakailang oras ka na ba, sis? Wala pa, sis. 30 minutes pa lang, 35 minutes pa lang. Ayan pala pagka mag LS. Thank you so much sa tatlong mata na andyan. Yes, sisi. Una, alas 9 kaninang maga. Tapos now, alauna ako nag-start. Kailangan ba 12 hours yung pagitan pagka mag-LS ka? Akin kagabi 7 hours. Tapos stop ko, upload muna. Tapos nung na-upload na 30 minutes ago, clear history. Tapos start ulit. Okay. 7 hours. Ngayon umaga, 4 hours ako. Hindi kaya ng phone ko yung 7 hours.
Ang bilis malubat, sisi. Mga 3 hours lang. Mahihirapan pa yung 4 hours ko eh. Sinubukan ko kasing nag 3 hours. 15% na lang yung battery. Kaya hindi kakayanin ng 4 hours. Nakasalpak lagi sa charger. Oo nga, nakasalpak ngayon, naka-charge ngayon, oh. Umiinit na nga eh. Pag mainit, natatakot ako. Tapos naka-electric kami. Nandito yung alaga kong matanda habang binabantayan ko. Ayun, nag-LS na ako para hindi sayang yung oras ko. Imbis na matulog sana. Ang bilis niyang malubat pagka Biruin mo kagabi naka-electric fan, sipi ko ako. Tiniis ko wala electric fan. Saan mo nilagay? Dapat sa may tabi mo lang para naka-electric fan ka din. Maintain mo. Naka-electric fan, sipi ko ako wala. Makita ako matulog kaya sa tokador. Kaya sa tokador ko nilagay. Ala, baka sumabog naman sisi pagka ganun. Pagka masumuran sa init. 7 hours. Sa 7 hours mo. Ano yun? Silent lang? Silent LS? Yes, sabi start 1 AM naka-silent until 6 AM. Oh, ay kagabi. Tagal no. Buti hindi nalubat doon. Nakadextrose eh. Buti pa yung CP nakadextrose. Laging nakadextrose. Sabi nga ng alaga ko, bakit ang dami mong phone? Sabi niyang ganyan. Hindi naman gumagana, sabi ko lang. Baka akalain na ma-konsumo sa nila, kuryente.
Pero nakikita niyang nakasaksak, laging nakasaksak yung phone ko. Naka-exhaust, naka-electric fan pa. Open din ilaw. Oo, kasi pagka hindi naka-open naman yung ilaw, di hindi makikita. Subukan ko nga mamayang gabi. Ilagay ko sa may CR namin. Nga lang walang pag-charge, so hindi ma-save, sayang. Oo, try mo. Nga lang sis, walang saksakan dun sa CR. Paano kaya? Awan todo dito, dami na gastos sa patubig. Ay, okay ito eh. Ulan ng ulan. Ilan na ba WH mo? 110 pa lang, sisi. 110 pa lang ang WH ko. Thanks so much sa 5 million people in the house. Oh, Laisangot Vlogs, Dan Tamsak Host. Thank you so much. Thanks for coming again. Big love shout out, sabi ni Laisangot Vlog. Sorry kanina, hindi ako nakapagpaalam kasi tinawag ako ng amo ko. Kaya pinatay ko bigla. Relax muna, LS ka lang at upload. Oo nga. Upload. Kaya nag-LS din ako habang walang ginagawa. Okay lang, host. Sorry kanina talaga. Hindi man lang ako nakapagpaalam sa inyo. Pinatay ko agad kasi lumabas yung alaga ko. Tinawag ako, pinagluto ako ng almusal niya. Kaya pinatay ko agad. Explore para makarami ka views. Doon ako nakakuha agad ng WH nung may 2.3k viewers at 1k views. Oh, ang galing. Ang dami naman. Jamsi TV, hello host. Pa-shout out po. Jamsi TV, shout out to you. Bigyan kita ng jacket mo. Di ba kita yung remove po yung may number 6. Bawal na. Okay. Okay lang. Hindi ko makita si Jamsi TV. Jamsi TV. After mabasa ng host, remove agad, iwas aberya. Pagka may number 6, yun. Ba't ayaw Jamsi TV, hello din, Laisangot Vlogs. Ba't di ko makita si si Jamsi TV.
Chamsi TV. Ba't di kita makita? Bakit? Hmm. Chamsi TV. Hello din. Isang vlog. Sabi ni Chamsi TV. Salamat sa 3 mata at sa 8 tamsak. Thank you, thank you. Salamat sa 3 million people in the house. Sa 8 thumbs up. Thank you so much guys for coming. Thank you Sisi. Salamat. Thank you so much sa 2 mata. Monica Channel, hello. Tamsak na din ito, Sisi. Thank you. Sa 9 tamsak. Lapit ka ng mamuni sis, ano?
Lights Out Vlogs. Thanks so much sa pabiji-biji mo. Panoorin ko mamaya yung upload mong pageant. Kasali ka ba doon? At Monica Channel, hello. Sabi ni Lights Out Vlogs. Masisi. Saka sa 9 thumbs up. Salamat ng marami. Bigyan lang host, okay lang. Nasa work ka pa rin ba? Lights Out Vlogs. I guess po kasi po, okay. Ingat. Thank you so much sa 3 mata. Saka sa 9 thumbs up. Thank you. Thank you so much sa 3 mata. Saka sa 9 thumbs up. Video ko ha. Thank you Shisha Vlogs. Thank you sa pag-video. Inaantok na ako.
Inaantok na ako. Thank you sa pabigi mo. Diyan. Thank you, thank you. Thanks for coming. Guys, within 5 minutes, end ko na to. Magwa 1 hour lang ako. Thank you sa inyo. Shishay Vlogs, Laisangot Vlogs, Nika Channel, Nika Explore, Shamsi TV, sino pa? Si Kambal ni Rains, Easy for Sally, Joan Prasidis, Myra Siapno, saka si Jason Bravo. Thanks so much. Saka si 3G YT. Salamat sa inyong lahat sa pagpunta sa LS ko ngayon. Guys, within 5 minutes i-end ko na tong LS ko. Thank you. Salamat ng marami sa inyo sa pagpunta at saka sa mga patamsak nyo. Thank you so much. Salamat sa 4 na mata at saka sa 9 thumbs up. Thanks so much for coming. Salamat sa 2 mata na andyan at saka sa 9 thumbs up. Thank you so much guys. Thank you sa inyong lahat. End ko na to within 1 minute. Baka may hahabol pa dyan na isang thumbs up para maging 10. Thank you. Thanks so much.
Thank you so much sa tatlong matang andyan. Thank you, thank you. Guys, i-end ko na to. Thank you so much. Nika Explore, Shishay Vlogs, Laisangot Vlogs, Monica Channel, Chamsit TV, Kambal ni Rains, AC for Sally, Jason Bravo, Joan Prasedes, Myra Shapno, at saka si 3G YT. Thank you so much, guys. See you in my next LS. Thank you, thank you. Bye-bye.